At mapagpalang araw muli sa inyo mga guys. Narito naman po tayo muli sa ating channel para makapag-share sa inyo ng konting kaalaman o knowledge para kapulot po tayo ng isang trouble ng ating sasakyan na kung saan pag pinaandar po natin, malakas po yung kanyang vibration. Meron pong stalling or meron pong misfire sa kanyang engine. So try nating paandarin, paobserbahan at paano natin solve ang isang trouble na to na pwede nating mapulutan ng aral at ano ang dapat palitan na piyesa sa kanyang system. Okay, malakas ang vibration na makina ng engine. Ayan. At bukod po dyan mga sir, meron po tayong check engine na makikita sa kanyang control cluster panel. Ayan po. So yun po yung cause ng stalling at vibration ng ating engine pag umaandar. So ang gagawin natin dito guys, checkin natin itong PCB valve kung may sira siya o wala. So unang gawin natin, tanggalin natin itong cover na to. Yan mga sir. So tuluyan na natin natanggal. So ang gagawin natin dito, kasi lang po natin to. Yan. Yan. So kung napapansin natin, sira po to. Tingnan nyo, oh. Yan. So hindi na po siya nagpapangsyon. Yan, madumi po siya. Yan, oh. Madumi po. Yan, napakadumi. Yan po yung kanyang PCB valve. So palitan po natin yan. Linisan natin tapos palitan natin. So ang chichikin natin mga guys, check natin yung spark plug nito. Kung goods na goods pa po ba. Kung ano po yung pwede nating makita sa kanyang spark plug tip. Kung meron indication na misfire o incomplete burning ng fuel air mixture doon sa cylinder head chamber. So yan guys, ito yung sa piston number 1 o cylinder number 1. Yan. So kung napapansin nyo, meron siyang mamasa-masa. Meron siyang trace ng unborn fuel. Yan. It is supposed to be tuyo siya. Complete combustion siya, tuyo yung pagkasunog. So napapansin natin medyo shiny, ibig sabihin meron siyang incomplete combustion ng air fuel mixture. Tingnan natin yung kanyang tip sa spark plug number 2.
kung ano ang pinagkaiba sa spark plug number 1. So yan guys, so almost the same din ang nangyari. Meron siyang carbon at shiny siya. So yung indication na meron siyang part ng kanyang air fuel mixture na hindi nasunog ng mabuti. Ayan, so may itim yung spark plug tip natin. So check naman natin yung cylinder number 3. Ayan. So ito medyo tuyo siya, pero meron pa rin siyang konting basa. Ayan. Pero kung kumpara mo sa spark plug 1 and 2, medyo tuyo yung kanyang tip. Ayan, hindi siya shiny pero medyo complete combustion siya. Ayan. Naman natin yung number 4. Ayan. Yung number 4, ayan, mamasa-masa rin siya. Tapos meron din siyang carbon sa spark plug tip niya. Ayan, medyo hindi tuyo yung kanyang tip at meron siyang carbon. So ganyan po ang nangyayari lagi pagka pinapalitan natin ang spark plug nitong mga cylinder ng ating sasakyan. So it means na kulang po ang supply ng hangin sa kanyang intake manifold na nagsusupply dun sa bawat cylinder. Yan po ang isang indication. So pag pinapalitan po natin ng bagong spark plug, ganito po yung nangyayari. Yan. At ang case nito, okay naman po lahat ng kanyang ignition coil. Tapos sa umaga, pagka pinaandar natin, malamig yung makina, hard start siya at meron siyang stalling. Randomly ang firing ng bawat cylinder ay merong misfire. So pagka tinuloy-tuloy natin yung cranking at nakuha niya na yung tamang air fuel mixture habang umiinit yung bawat cylinder, gumagana naman siya ng maayos. At pag pinatay natin uli na mainit ang bawat cylinder, one click lang na gumagana naman ng maayos ang engine natin habang mainit pa yung makina. Tapos pagka pinatay natin at pahingain natin hanggang lumamig yung makina, naging hard start na naman siya sa unang crank natin. At minsan umaandar siya pero may stalling tsaka misfire randomly ang nangyayari sa kanya. So yun yung kanyang kondisyon. At itong PCV valve o positive crankcase ventilation valve, na kung saan ang function nito ay yung
every cylinder ay meron po tayong blow by, hindi po yun maiwasan. So ang blow by ay pumupunta po sa ating crankcase at bumabalik po ito sa ating mga access papunta sa cylinder head at sa ating PCB valve. So isang possibility na during cold start ay nagmamalfunction po to, na hindi open yung kanyang PCB valve at the first start, kulang po ang hangin na pumupunta dito sa intake manifold. So kung remain closed ang ating or remain open ang ating PCB valve, ay magkakaroon po na ng misfire, stalling ang ating combustion chamber. Yun po ang ating na-diagnose or possibly na nangyari kung bakit meron siyang stalling during malamig po ang ating engine. So yun po ang ating chichikin at lagyan po natin ng bagong PCB valve para malaman po natin ang effect nun sa ating engine. So yan mga sir, yan na po natin ang bagong PCB valve. So ito na po yung kanyang bagong PCB valve. Ayan, brand new po yan. So ikakapit na po natin. Yan, dahan-dahan lang. Yan. So okay na. Nakabit na po. So try natin paandarin. So mga guys, tingnan natin, paandarin po natin pagkatapos natin napalitan yung kanyang PCB valve at try natin kung ano ang kanyang performance at effect sa ating engine. So yan mga guys, so kung napapansin natin, gumana ng maayos yung ating engine, pero medyo hindi siya one click, medyo hesitant siya sa pag-andar sa unang crank. So checkin natin kung ano ang susunod nating steps para pag na-start natin is one click lang. At napapansin natin pagka napaandar natin ng ganitong normal kondisyon niya, after 5 minutes na napahinga natin kahit mainit ang makina, ganun ang kanyang sitwasyon, ganun ang kanyang starting, medyo hirap siya mag-start ng konti. Yan guys, kung napapansin nyo, meron po siyang ingay dito sa fuel pump. Yan, parang intermittent po yung andar ng kanyang fuel pump. So papalitan po natin ito yung kanyang fuel pump para hindi po siya maging hard start sa umaga, kasi po ang kanyang pressure ay intermittent at malamang yung kanyang check valve ay meron na siyang leak, at saka yung kanyang pump shaft or mechanism ay meron siyang wear and tear. So palitan po natin ito. Ayan mga sir, tuluyan na nga nating i-repair at pinalitan ng ibang parts ng fuel pump na ito at matining na ang kanyang andar. Hindi gaya dati, medyo maingay. So ayan, check natin kung ano ang epekto niya sa engine. Yan mga sir, na ayos na rin natin ang problema ng ating engine. Matining na po yung kanyang andar at ginawa lang po natin, pinalitan po natin yung PCB valve nya at saka yung repair yung fuel pump at pinalitan natin ng bagong spark plug at yun po, na-solve na natin yung kanyang problema. Matining na po ang andar ng kanyang engine at one start lang
At yan lang po ang ating ma-share ngayon. At see you for my next videos. Salamat sa inyong panonood at God bless.